Ikinom ang kabaya kay Kriyo. Pamamasa iba't himayang kabalita at pangkat sa Marcos. In siyudad ng Capernaum, binabi Jesus in Bethlehem sinagoga at tinuruyan na rin. Pinulat na rin tao ng Panginoon na kareba, tinulamit mo kayo pa yan, karekalupa ng eskwila. Kabudabot, binabiyak in sinagoga ng Nebulalaki na lipanan ng Baroka Espiritu, tungkol sa kiyanada. Nanapakilan mo kayo kami, Jesus ni Nazaret. Nita kay imang kami libulan. Bago ko kung tinuli ka, ikimadal na ibata, Diyos. Tapos sa ina ni Jesus ni Baroka Espiritu na tahimik ka, luwal ka kayo. Kaya magaganda na yung Baroka Espiritu yung tao at tungkol sa kiyang libulan kayo. Ngayon maglalala rin sa lahat, inyaman ang ipapamutan na mapiti. Ngayon kapatid lang yan, ang iyong mag-uusan, padaling Baroka Espiritu at magitulungan kayo. At mabilis bigala ng Galilea, yung balita tungkol kang Jesus. Patat, himay mo balita ni Anak Ligtas. Minsan po at mayroong mga kata, nakikita na ako, at sumugin na itong magdilim na. Kasi po yung pamangin at imanak, grabe yung COVID. Mag-ubray ako yung mga hoteler niya. Onin pong kaibigan na yung po yung manager, sa wedding manager. Kinitaka, nabawa na yung sadya niya kasi po yung itata, kami niya mga prima, second family ko. Ang mga sabihan. Punta sa dahil ng tanak ko, bakit ko sa nakamakatama, punta nga na, walang din maling ko naman. So, hindi dyan kayo initata. Manto niya kung kredibilidad ng salita, turunin din na dapat din ang pumayakin tingin. Niya kami sakit yan. Mabaga, tingaman mo sa kabiyan ang kung dapat na po, pero tutupan, kanya po nagkasakit yan. Malay ng probinsya niya lang na, lakuan ito yung manager, uling po ito mahila yung pamilya, uling ikatang na minila yung pamilya. So, nagpasakit kami yan. So, ipaglalutan mo ko ngayon, Jesus po, tutuloy din kung kayo kaya. Talaga kung di makalang bala mo, talaga po kang tutuloy. Kahit sasabihan nito na natin, isip, tingpilutunan. Bakit? Kasi po Jesus, bayan po sinabi din naman kung kanyang labi, ikita na po mismo yung pamipirya na. Bala kita mo sa tuwa ko, personally po tayo magkakilala. Akilala tayo po rin yung taong magkubento itong kuntriyo. Pag-umpisa niya na nakira, anyang bayo niyang pari, anyang may kumiskuya, anyang may cardinal na kinig ng Argentina. Rin yung mga istorya na rin, tungkol kayo na may bago na. Pero, kung ikakakita mo kung ikaw mismo ganit sa sadyana, anyang may kumiksalita yung all ills na agad tao. Wala mo yung sasadyana na magsalita yung Kastila at yung interpreter, wala mo tagos sa ating puso ang ating marinig. Dahil nakikita natin sa kanyang buhay mismo kung anong sinasabi niya. Ang kanyang salita at gawa ay isa naman. Itawag mo po yung ginagawa sa Kristo, ang kanyang mga batay. Kanyang sinabi na karing tao, lumure-lure ka man yung tao. Lumure-lure ka yung kasanang malalangin nila. Igit na po ang Jesus. Igit din kaya ito akong baban. Igit na po yung kaya mga puso malwalas tamang dapat sasaw, karing makasalanan, karing masakit, karing lagupan, karing retrosman, karing ulat, karing pipi, karing magla. Naman po is na isang neto yung karela. Tunay yung neto yung Diyos na po, di pa kong babayan, ikabigan taong tingkaro. Kaya po kang busmin yung pinasbuk na, di kaya mamano alaway batanda. Kaya nakalo po ni Escriba, kapag na po mag-memorize ka rin wala yung ako,
naman mayayain, kimbera, intutulog. Ngayon kasagot ko yan, sasabihin tao po, dahil na rin kayo natanasakit na po itulog. Kaya ipapansin ko, pagiging kumanita ng dapat tatarela, itaam ko pakal naman. Aga ubula kasbuk kalian dahan, wala mo pagulog, kini palbandangin palubog. Wala mo makaranda na ito, ating yung palangin mo, makaranda na yung palang musik. Ang kakatak na ng tapak, mo palulog kayo. Anya nga, ang nakitulog. Kasi ito yung sitwasyon niya, hinanapin ko rin kakal, ang magmasin kayo kayo natin. Di mo ano kayo nakamini, nagkumang tundyas ang puro. Yung panunan daw, may modelo at dapat ng pakialusan. Itang isasabi, hindi rin magsalita kung baliw kong ito hindi ako. At ikay kong kainali ng kinasalbayo, mabalikan tayo kitang ripon ng kinasalbayo. Kaya kung itangman ng ikalugod kayo, ikaw kong responsibility at iwanan kayo ka. Inseseyo na, tinganak iyo, at iyanan sila, ikinatamang kasalbantayanan. Iko kung munang talatro, tinganak iyo, ikasalbantayanan. Iki kung munang magpakilala kayo na kang Jesus. So makubit po, at katang ni Jesus may maging propeta, kung munang po talinganak iyo. At karito para ng mga tao. Imeto ka propeta, umanla, inanong datang. Imeto ka propeta, patutuan na nakikiyan, di namalo na, di nga po dito. Ang kanyang po ay nagsasalita, hindi ang kanyang dami. Kung hindi naman, halimbawa, tuturuan mo po din anak mo, dahil lang ito kate, uli-uli ka kapatagal. At kung sakalang ipatega, sana may pagkasundo mong ugat, pero isa din yung may kamali, magkakabintang ka pa yung pagkibali, at ito kong may pagkasundo. Kahit ko dahil naman ka kung isaw, panay mo kung may babate, may panagas ko, may pamulyo ko pa, may pamarungga ko pa. Kaya mo pa, mula na yung kung may mulahan. Ay patuloy yung pinanganak kong may kakalugod, may mamatawad, ay pinanganak kong maguloy isip. Baka sabihan, ano bang sinasabi nila? Hindi naman nila ginagawa. Tutuwa mo yung pinanganak maging maganakan. Maging papanyaw ka rin mga kailangan. Minsan po yung nakamuling may kailangan naman. Hindi ko niya po ilangan na o yung isa na manyagalong sa o pengulisahan penagin penguliyon may mapipinumandan biglang-bigla sa diyan mo ngayon dapat niya sa nalubos na dapat at ang pamilangan kaya naman hindi dyan mawalay ka na. So yung kung sa diyan kayo isa na irela pong gospel values na may nakitulog ka rin na lang sa nakulalating tindigan namin hindi ako yung magsalita ilikas tayo hindi ako. Kanya sana po naman tatakanap po talagang akakin sa tinakakin. Nung ikay kong kainari akong ikakapatag, nung sakala din akong ating akong anak akong pagkatin isang sipa, kung ikakaraman ng sipa, imanong ko itatak ko, at nandunin ko sa isimnada, kailangan mahal tayo na rin. Talagang nila ko simbalingan. Pero, makakakita ko ikalabot sa pamanigwa, may ikang mas mapakumbaba, may ikang pagdalaga, may ikang mapagpasensya, may ikang mapagpagin at makabus ni puso na rin mga kailangan. Ang gagay na ikuwagkat, dati yung parawin na natuto, magyasay kasi. Tuwing panintunan at pangutaka, na may hari kalela, ilupin isa, o bating ka na kong pegay, di ba yung nagmahal. Siyempre, mangutang pa ko At siyempre po, nakikit din ka, pakipusan na kasi po, mahirap yung halimbawa, iinit na kinatabo. Kanya po, ang malikoy na lang, isipan na po din halimbawa, gusto yan. Kanya na po madalas sa ng panahon na kapag ang isang mali ay ginagawa ng matanda, akala ng bata, ito ay tama. Kasi po itang mahal, wala mo nakatama kung kulilan, hindi nga ginagawa kayo. Kasi po idol nakatama Kanya sana nagyari kang lalaging pinipigisa,
ikaw katagana-kataning ginutung baptism, ibagin ang propeta. Sa ako kung nabili na